So hi guys, for today's video, so ako sa i-face akong favorite sleeper. So nabugto din siya kay tungod natamakan mo ng laag ni sa kaamulan. So kaning isa is wala na ni siya kanang hilis na kaayo pero tsada pa iyang kao. So ako siyang kwaon para ibalhin ako siya sa yellow na ko sleeper. So mo na siya guys. So yun na siya ibuhaton ako first. Ako siyang hiwa para mabalhin ako siya sa bigas na di ko siya kaning dali lisod-lisod ulit siya kanang lang sa pero ani ko sa una pa kay wala gid ni ipalit ko may kwarta ipalit ko chinilas. So kung okay pa ang chinilas o dili pa guba ang kao na chinilas na tsada pa og pares balhin lang naman siya para dili siya kalas dili ta sige palit og chinilas. So man siya ang mga nang gikuan ni Papa sa una. Pero may hantod karon naglana ko. Sayang ko ba magsigit ako ano ba kaya ang kao. So ato na nang itang transfer. Ang kanilang akong gihiwa is wala na gid na siya. Woslot na gid na iyang napalapa. And sakit na siya itamak. So kaning isa is kadapod ni siya. Pero ako din ni siya nangapalit sa mga panagod. So, i-fix din ako ang brand. Thank you, Panda, ang brand. Sa makaroon ng low at low. Masyado akong tiil, hapsay. And, another is, ang chinilas ni yellow is, ang brand niya is Habana. Fresh pagid na siya. Nasa mall, mag-isa na bala siya. So, thank you sa kuan sa ako ani ng sabayan ng tabang o pangitag sizes walong. So thank you sa pag-assist ako ng kapalitan nito. You know, mabuang dito kasi na nga colors and any kind of sleeper guys na bagay lang sa akong tikil. So ginapalitan ako siya. This is the first collection na akong napalit kaning akong gihiwa when natong natrabaho pa ko. So muna siya akong mga collection and then obligation. Muna ito na mga obligation muna din siya. So muna siya tayong sigaran pa. So muna akong gibuhat no. Okay na. So ito sa ako. Hanggang nga mahuman siya. Ma-transfer na ako sa yellow nga sleeper. So sakit kayo siya. Kasi siya na nakulubag-lubag ani. So fix din akong kabote guys. Sana nakuha rin siya. Nakuwalan rin siya. Tuyok-tuyok ani. Na maganoon ako bisogo ani niya. Anong gindi pagkabanaan ni. Sayang ko kaayo ilabay ra nato niya. Sada pa kay iyang cow. So happy today ko nasamad. So man ni siya guys. Finish. Sada kay result.